Ayun. Oh my god. Hello guys, welcome back sa aking munting channel. So today guys, ang lalaroin ko ngayon is ang Squid Game, which is ito yung trending na movie ngayon sa social media. So makisabay naman tayo guys, makisabay sa uso. So waiting muna ako sa mga ibang players na naglalaro pa. Starting in. Kapunta na tayo dito guys. So ayun, start na tayo. Yun. Oh my god. Dandan lang tayo guys. Kumatay. Patay. Nakabahan ako guys. Hala. Sayang naman. Ang hirap talaga. Mission failed. Wait muna natin yung next game. So kung gusto nyong kung gusto nyong one revive guys, so dito lang. Lapit lang kayo dito, pero wala akong Robux. May 2 at saka may 3. Sana all may Robux. So okay, round 2 na tayo guys. So tara, next game na. Ayun ako. Ang hirap talaga sa green light and red light. Seconds. Lahat pala kami number 67. Tara. Ayun, sakpul. Ayun. Yun yung Monica. Hirap talaga. Dandahan lang tayo guys. Oh my god. Napasawlahi.
ko sa ulahi. Pagpatay. Hirap talaga. Tangina, hindi ako makagalaw. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makagalaw, guys. Malapit na. Malapit na, malapit na. Malapit na, guys, malapit na. Yee, lampos. Finish na. Nako. Oy, round 2 na pala. Ay, round 3 na pala. So, dito lang nagtatapos ang video ko, guys. So, I hope you like this my YouTube channels. And that's all, guys.